This is Maestro Calbong. So, anak, sino ba daw itong sinasabi ni Frank na crush mo sa school? Ma, anong pinagsasabi ninyo? May crush ka, di ba? Ha? Ay naku, huwag ka nang magmaang-maangan pa. Crush mo si Kathleen yun, di ba? Yung nakikita natin na ano mo, kasama mo nung last time. Si Kathleen? Hindi? Hindi. Ikaw matagawag ka. Wala kayong istorbo. Saka ba't kinulang suot niyo, ma? Oo, di ba? Crush mo siya, di ba? Crush mo siya. Tao dito. Ayoko, tigil mo nga yan. Hindi ko siya crush. Hindi nga. This is Maestro Calbong.